Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. Ayan. So, muli tayo nagbabalik at matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog mga tropa, no? Ayan, so, dito pala ako sa may manukan ko kasi may nangyari dito. Ayan mga tropa, oh. Nabasag yung itlog, oh. Sayang. Sayang yung itlog mga tropa, nabasag. Bali, nagpapakasta na rin pala kasi ako mga tropa sa mga broodcock natin. Pero yung mga ganito kasi mga tropa, yung mga unang itlog, mga ganito, mga unang itlog hanggang sa limang itlog wala pang similya yan, kaya okay lang. Pero sayang kasi sana pang ulam na sana yan. Pero ganun talaga, hindi natin namalayan na ng itlog yung isang inahin natin. Yan. Alright, so ayun, kumusta naman kayo lahat mga tropa? At ayun, namiss ko kayong lahat. At sa vlog pala na to mga tropa, may ipiplex lang pala tayo. Ayan, so ipiplex ko lang pala yung isang tropa natin, si Idol Noel Abella. Ayan, kasi yung mga ginagawa ko kasi dito sa manukan ko is almost same sa ginagawa niya. Kasi ang sabi niya dito, ayan, so pansin ko din sa farm ko, less ang sakit sa kalamansi at luya at oregano. Ayan, so yung kalamansi kasi mga tropa, yun kasi yung madalas kong binibigay sa mga notice ko. Ayan, sa mga, lalo na sa mga 1 month old natin, 2 weeks old. Magsimula tayo ng 2 weeks old hanggang sa lumaki sila. Ayan, so same lang kami ni Sir Idol Noel. Ayan, si Idol Noel Abella. Ayan, so ganyan kasi din dito sa manukan ko mga tropa. Ayan, so less din kasi yung mga nagkakasakit dito sa manukan ko. Gawa nga nung sa kalamansi, gawa nung kalamansi, tapos yung sa vitamins nila. Pero mostly, ang ginagamit ko kasi is yung kalamansi. Ayan, so yun yung madalas kong ginagamit mga tropa. Ayan, so katulad nito, yung mga 3 months old natin, mga 3 months natin naman yan, no? Laking kalamansi yung mga yan. Ayan, so laking kalamansi. Pati itong mga to mga tropa, pati itong mga stag natin is laking kalamansi ang mga to. Ayan, so sa video na rin pala na itong mga tropa, may ipaplex din pala ako sa inyo. Kasi ito, gusto ko na sanang ipakita, kaso ang problema, laging ulan kaya hindi ako makapag-vlog ng maayos. Ayan, kaya madalang tayong makapag-upload ngayon. So pasensya na muna kayo, pasensya na muna kayo mga tropa. At medyo natatagalan tayo na makapag-vlog. So ito yung ipaplex ko pala sa inyo mga tropa, no? So pupuntahan natin yung mga papakita ko sa inyo. Right, so dito kasi mga tropa, ayan, gusto ko kasing ipakita sa inyo na ito yung pruweba na napakaganda ng kalamansi sa manukan. Pero yung luya sa oregano hindi ko pa nasubukan, pero sabi kasi nila yung oregano kasi napakaganda sa manok. Ayan, sa pati yung luya, Ayan, so ito yung piplex ko sa inyo mga tropa. Ayan, so dito sa may range natin, ayan, may range natin, mayroon na tayong mga 4 months old na mga nukis natin. Itong mga to is laking kalamansi. Ayan, laking kalamansi sila. Ngayon, ito yung kagandahan kasi mga tropa, no? Kasi may i-harvest na tayo ulit sa susunod na buwan. So magpa 5 months itong mga to. So ayun, makakapag-harvest ulit tayo. So salamat kay Sir Idol Noel, dahil hindi lang pala ako yung gumagawa nito, yung nagbibigay ng kalamansi sa mga nokis. So nagpapasalamat ako kasi katulad ko na parang natural way ng pagpapalaki yung ginagawa sa mga manok, talagang napaka-effective naman talaga sa mga nokis natin yung ganitong sistema ng pagpapalaki ng manok. Katulad ng mga ito is laking kalamansi talaga itong mga tumatropa. Ayan, so meron tayong ito kasi ang lahi ng mga tumatropa is
Yan, so yun, may nag-iisang parang pula pero gold pa rin yung lahi nito. Yan. Pero yung mga manok ni tatay nandito na sa loob. Iwan ko kung paano nakapasok tong mga to. Andyan na sila eh. Yung talisayan na yan, hindi sa akin yan, kay tatay yan. Yung puti, kay tatay. Yan, so nandito na sila sa loob. So yun yung mga nokis natin na pwede nating i-harvest sa susunod na buwan mga tropa, sa buwan ng September. Ayan, so magha-hardening na naman tayo, kukondisyon na naman tayo ng mga nukis natin para sa ganun eh, itong mga to mailipat na natin dun sa may cording area natin, tapos igagawan natin sila ng mga titi nila. Ayan, so yun lang yung flex natin, yung vlog natin, kasi gusto ko lang i-share sa inyo mga tropa, kasi parang sobrang natutuwa ako sa nangyayari sa manukan ko, kasi yung mga manok natin is less yung nagkakasakit talaga. Meron at meron nagkakasakit pero hindi ganun karami mga tropa. Parang may isa, pero ang pinagawa kasi natin pag ganun na may nagkakasakit na, ina-out na natin. Ayan. Kumbaga sineseparate natin kasi mayroon tayong quarantine area. Ayan. So may quarantine area tayo. Ayan. So yun ang ginagawa ko. Pinupull out ko sila para hindi na sila makahawa sa ibang nukis natin. Pero itong mga to, malulusog itong mga to. Ayan. Wala man lang nagkakasakit dyan sa mga yan mga tropa. Ayan. So laking kalamansi, tapos laking gatas. Ayan, so ginagatas natin sila nung mga 2 weeks old pa taas. Ayan. Pero pagdating ng 4 months, ayan, pagdating ng 4 months hindi na kasi gatas yung binibigay ko mga tropa, kundi yung vitamins na. Ayan, so ang ginagamit natin is yung vitamin B complex. Ayan, so ito, nabigyan ko na ng vitamin B complex tong mga to kasi mahigit na silang 4 na buwan. So magpa 5 months sila sa next month, sa September 15. Ayan, so i-harvest natin sila mga tropa. So yun, at shoutout pala kay Sir Noel Abilia. Ayan, so salamat sa iyo sir, kasi may katulad ko na gumagawa rin ng pagbibigay ng natural na vitamins sa mga nukis. Kasi yung kalamansi kasi mga tropa is napakaganda talaga sa manok, katulad ng, kasi yan, kasi yung kalamansi yan yung vitamin C talaga, vitamin C talaga siya. Kung titignan nyo mga tropa sa mga vitamins na binibigay natin, na nabibili, is napakadalang kasi ng vitamin C. Ayan, so sabi ko, wala kasi masyadong vitamin C sa mga nukis, kaya sabi ko, ayan, kalamansi, napakagandang source ng vitamin C yung kalamansi. Ayan, so yan na yung mga pruweba natin mga tropa sa mga nukis natin. Yan, laking kalamansi. Ayan, so kung gusto nyong subukan mga tropa yung ginagawa ko sa mga nukis ko, ayan, open naman kayo mga tropa. Pero ang sabi ko sa inyo, pag nagbibigay kayo ng kalamansi, magsimula kayo sa 2 weeks old pataas. Ayan, bali every 2 times a week pwede na yun na pagbibigay ng kalamansi, 2 times a week. Pero kung talagang gusto nyo talagang mas maganda, 3 times a week, mas maganda talaga yon. Kasi sa akin kasi pag ganun na 2 weeks pataas, ang ginagawa ko it's 3 times a week. Pero pagdating nila ng 2 months, 2 times a week na lang. Ayan, kasi talagang nabuboost yung kanilang immune system, nabuboost talaga para hindi sila masyadong magkasakit. Lahat naman kasi ng farm mga tropa nakakaranas din ng mga sakit ng mga nukis Yan. Walang farm na hindi nakakaranas niyan. Kaya lahat ng manukan nakakaranas ng mga tropa. Kaya sabi ko sa inyo, hindi naman porket nasa backyard tayo ganun na lang, hindi na matitibay yung mga nukis natin. Ganun din sa mga farm, nagkakaroon din sila ng sakit, pero madali na lang maagapan. So naagapan agad nila, kaya
ayun, mabilis lang nilang pagalingin yung manukis natin. Parang sa atin din, pag ganun na nakitaan ko na sila ng simptomas, ayan, simptomas na mayroon silang nararamdaman, inaagapan ko na agad yung mayan mga tropa. So yan, so yun lang yung vlog natin kasi gusto ko lang mag-update sa inyo sa mga nukis natin mga tropa. Ayan, so maraming salamat pala sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na po kayo para mas lalong mag-grow pa po yung ating YouTube channel mga tropa, no? So yun, natural way lang tayo ng pagpapalaki ng mga nukis. Bali ang gaya ng sabi ko, hindi po tayo nagbibigay ng mga B1 ganyan nung mga sisiw pa lang sila. Bali talagang ginagawa ko lang talaga it's natural way, kalamansi. Ayan, sa mga pasisiw natin. Ayan. So yun lang yung vlog natin mga tropa at see you po sa next na vlog natin. Ayan.